Maghugas ako. Ang ipin ko. Hugas tayo ng pinggan. Pagod. Shout out. Shout out dyan sa mga viewers ko. Live tayo ng konting live. Wala hugas. This bag is showing. Only this we have. Stay outside nyo. But I think it's Para. I don't want to that much. Because he made operation. Oh, Send it up this morning. so sa akin? What happened? Nabi. Bukas na yung Franny. Ito yung si madam. Tubig. Ay, ganda mo.
Janet! Ano? Yo. Janet! Wala. Ano? Antok mo na? Oo, pero di siya, wala siya eh. Ano oras ang dati ba? Buri, hayat dun aga. Igo uya sa amo ko, hayat. Uya sa amo ko. Wait lang, wait. تسهل شوي أنا شوي أنا أقول لك هذا fried by butter ها put the basal first شوي قبل You will bring mushroom and garlic. at last you see because هنا go earlier so come back Sa itong, aja si Ate Ana. Hi na. Po. Aja si Ate Ana? Saan kayo ba? Ngunyan. Wala ka sa dagat na si Domingo. Ngunyan? Pag-pag-pag. Iduming. Si Doming? Hala, Kuya Badong. Si Tio Doming nagadan? Gano ka diyang hamag ka? Hamag ka mo. Di pa haman.
Salamat sa pagpa-share. Iyo nga ni, gadit, diitan. Ning. Ayos, ate, anong bigay inom ni Ate Ana? Po. Salamat. Ay, si ate. Ate, kano ka dyan, te? Walang pa-share mo si... salamat sa pagpa-share. Ate Ana, kamusta nang tulo? Kayo lang tatlo? O, kailan kayo aalis? Sumama ka. Bakit? Si Tiyo Doming na kitiya ason? Ay, hala. Nandun sa Cavite. Mm. Ang dami naman. Jeanette, when you work, don't leave this open, the internet. Ala. When they take from the internet, Ah. feel weak. No, I didn't. Yeah? Sabal to. Because having it don't all give somebody. Put it in that drawer. Only this. Okay. When I brought everything. Mahari sa amo ko. Dapa igong biga asikas ay ano ta? Pako Dai. Open sa naan. Diyan nanguyod to na kamo. Nanguyod to na kamo. Oo, si mamang magluto. Wala siya magluto. Kamas-kamas gang. Galing maghingo man si mama ning ano. Galing maghingo man si mamang kamas-kamas. Magkamas-kamas siya. Pag kaya piman ka mo dyan, pag ilinom ka mo anong mainom nyo dyan. Pasensya na ta, di ba na kaano si mama. Ano ito, nagparibot si Ate Sally? Kuya? Buhay na. Sisay, kuya. Kuya. Ngata ito. Ay, wow. Galing naman. Ano, sa dili na nila, mabakay na sinda duman, ibakal na. Ay, nasirayan mo. Si Ryan, hain na.
Si Ryan. Nainot na duman. So agom aduman naman. So agom ni Ryan hain na. Ano yun? Anong hiwalay? Divorce na yan. Divorce? Ba't igwa na dumaning lalaki? Baka igwa dumaning lalaki. So babayi. Ayaw magkaanak. Ba yun pa? Paano ba yun? Ayaw magkaanak? Baka dahilan lang yun. Dahilan lang yun. Dahilan lang yun na hayaan mo na, makakuha naman niya si Ryan. Marami pa naman dyan. Kawawa naman. Bata pa naman si Ryan. Bata pa naman. Makakakuha naman yan si Ryan ng mas pa doon. Sabi ko nga kay ate, matulungan man lang tayo magpunta doon. Sabi ko kay ate, tulungan man lang tayo punta doon. Sabi ko, po. Mag-utang ka sa bangko, kuya. Mag-utang ka sa bangko. Mag-utang ka sa bangko, mura lang ang interes. Sinabihan ko na yun. Sige. Try ko ulit kasi sinabihan ko na yun eh. Mas okay doon sa Alberta. Kuya, mag-utang ka sa kuya? Sa bangko. Mag-utang ka sa bangko. Oo, pero mag-utang sa bangko kasi mura lang ang interest. Oo, kasi may trabaho ka naman eh. We have a crema. You put one spoon tomato. The crema not too much. Thick.
Aside from it, hindi na all high fat, بعدين high fat. Yesterday, oh my God. What? Today more. More today? I try كمان هنا. Try good time. I think much better I go out tomorrow, than Sunday. Tomorrow ايش؟ Friday. Sunday traffic. امتى من العيد؟ Saturday or Sunday? Saturday. Or maybe tomorrow كله صايم. Ah, yan eh. First, before, one day before yan eh, Sayem. Ah, Mm. you go early. Oh, it's a No problem. I'm thinking maybe Sunday traffic. No problem. now. Sunday or Saturday, no problem. Saturday. Mm. No, Saturday. Late First. Saturday. Ah, Saturday عامل بكرة. ah, Nobody here. mm. If you want to go Saturday. No problem. Id na oya, Id sa Sabado. Id na, Id. Attach with that. Holiday. Okay. Mm. Fine. My bag here? Kaininit uya, mainit man dyan. Oo, ano? Kuya, anong marinas dyan? Mainit man nga ni dyan sa ugning hayong. Anong marinas dyan? Ikang haning ano? Mushroom and sugar. Mainit man dyan, kuya, sa hayong. Mainit dyan sa laog. Ipakisamihan ko nga ni ang kuya. Ipakisamihan.
Hello, shout out. The Drifter. June 14, LS. Shout out sa inyo. Welcome to my live. Gusto ko yung ganito. Parang drawing. Nagluluto ako. Nawala ng signal ang aking nanay. Shout out dyan. Kumusta ang lahat? Pa-subscribe naman, please. Luto ako ng beef stroganoff. Mushroom lang ang lalagay tsaka cream. Support naman ang aking channel. Munting channel. Shout out for million. Shout out for 1,000. 4,000. Ano oras na doon? Alas 8 na. Alas 8 na lang. Padan.